ang daming mais, oh. Ano sa kabila, lawak ng mais, no? Welcome to my channel, Albdic Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Okay, pare, let's go. Ganda yung sapatos pare ni Mari, ah. Ang ganda ng sapatos. Ayos na ayos yan, ah. Pang rides talaga. Oo, maganda eh, maganda. Pare, pandi tayo, no? Oo, Santa Maria, pandi. Oo. Alam mo yung shortcutan dito sa may ano, sa may hindi, dito sa may ano tawag nito yung sa ilog. Oo. Yung bago sa unang kanto ng, di ba, yung mismo sementeryo, kanan na tayo kaagad, ha? Oo nga, okay lang yan, pare. Kasama sa buhay yan, eh. May kapote naman tayong dala, walang problema. Ito, bypass na to, pre. Ayos na tayo. Hindi, kanan, kanan. Oo, kanan tayo. Yan. Oo, okay na tayo dyan. Sige. Wala ka. Okay. Oh, yan, kaya? Ayos lang. Ha? Pre. Ha? Nasagapan na tayo, pare, no? Ito na yung Gapan City. Ayan, nandito na kami sa may San Leonardo. FIC, ha? Shout out kay kay Max Ramos, sa wife na kay Irene Ramos yan, taga River sa may San Leonardo. FIC, ha? Okay, lamig.
Buti pala pare, hindi pa tayo nagbubad ng ano, kapote. Pampantalon. Ito, Santa Rosa. Ito tayo pare, Santa Rosa. Ito yung bypass eh. Yung papuntang Baler. Ito sa SM. Laki pala ng SM dito, no? Sa Cabanatuan. Parang ligaw na ako dito sa Cabanatuan eh. Oh. Tagal na hindi ko nakapunta rito. Ito mabili ha. Oo. Pare kung medyo tangali-tangali tayo, traffic dito. No? No pre? Yan, dito na kami sa Cabanatuan. Eh. Yan, pagka kumana ka dyan, yan, papapunta rin ng ano yan, ng Baler. Ano, papuntang Dingalan. Wag mo nga tol. Talavera na ba to, bossing? Tingin kami ang tingin sa kanan, nasa kaliwa pala yung Petron eh. Talavera pare. Oo. Next na, Muñoz. Yun na yung abangan natin, kakaliwa na tayo doon. Hindi naman halata pare, parang uniform na lang natin yung kapote. Di ba uniform na lang natin? Yung sintas mo mare. Oo pare, uniform lang natin.
Wala, hindi ako nagkarga. Hindi ako nagkarga. Hindi pa ako nagkarga, pare. Isang guhit pa lang yung bawas ko eh. Pare, malapit na tayong kumaliwa. Ito, alam ko one way to eh. Ewan ko lang pag gagantong gabi. Doon tayo sa kabila kasi one way yan eh, alam ko eh. Ito yung ano ng Muñoz. Dito na kami sa Muñoz. 5:24. 5:24 na ng umaga. Oo. Di pa sila nagbigayan dalawa, o pare. Di pa sila nagbigayan dalawa. Ito yung Muñoz, Lupao Road. Ito na yung Lupao. Nueva Ecija. Pare, 2 kilometers na lang. Nasa bahay na tayo ng Umingan.
Ito na pare yung bayan ng Umingan. Yan, nasa Umingan Public Market. Umingan pare, Umingan ng pang pronounce dyan, Umingan. Oh. Wala man lang para na mga ano rito na hinihintuan, no? Yung mga parang mga ano, karinderya, no? Sarado pa, no? Ano? Pare, nasa Pangasinan na tayo, pare. Itong Umingan, pare, ano na? Ano na to eh? Tawag nito? Pangasinan na, pare. Ayun ang pang ano, ng Umingan. Ano, Badila. Ang pare yung bundok, oh, di ba? Ganito, oh. Lakas nga, tinatangay nga ako, eh, oh. Ayan pare, nasa San Quintin na tayo. San Quintin. Pangasinan. Saan? Oo nga eh. Ayan o, San Quintin Central School. Ari, tulog pa yung mga ano, nagtitinda. Sarado pa yung mga tindahan. Pakyat na tayo ng bundok eh. Oh. Ano pare, gusto mo magpapicture dito? Ha? Oo. Wala kang ganong kasabay. Diba? Ang daming mais oh. Ano sa kabila, lawak ng mais no?
Bakit? Bakit? Antok. Naantok na. Ito pare, natibidad na. Ito yung ito yung bayan ng Natividad, Pangasinan. Malapit na tayo pare. Grabe. Parang nanginginig ako eh. Nakadoble pa kayo, naka-long sleeve pa ako bago nag-jacket ha. Yan, welcome to San Nicolas. Yan, welcome to San Nicolas. Para nasa San Nicolas na tayo. Oo pare, 3 oras lang mahigit. No? Oo, doon tayo pare kasi kakanan yan eh. Kakanan. Kakanan tayo may dating sa dyan eh, sa bayan eh. Ayun pare, Paris, kaso wala, sarado pa eh. Oo, dire-diretso pero pare, ang sarap magmotor dito ha. Oo, ang sarap magmotor dito. Eh, no, San Nicolas, 1 kilometer. Ang problema mo dito pare, kakainan. Wala tayong makakitang mga kapihan man lang. You know? Yan, San Nicolas National High School. Pare, sarado pa lahat ah.
Ito yung mismong bayan ng San Nicolas. Ayan, oh. Pare, lalo na siguro wala tayong maiinuman doon kahit maanuhan lang. Kasi nakita mo sarado pa lahat. Diba? Doon kaya? Oh, ito yung direksyon natin eh. San Nicolas at pare, dito na tayo. Papunta na tayong bundok eh. Oh. Pare, doon kaya tingin tayo, baka may makainan. Oo, ang aga natin, oh. Halos 4 na oras siguro, kulang 4 na. Oo. Hanap na tayo makainan, para. Ito muna tayo sa San Nicolas, maghanap tayo ng pwedeng kainan. Puro sara. Ha? Saan? Saan? Yung bukas? O sige, punta tayo doon. Ha? O sige, meron ba ron? O sige, una. O sige, pwede lang gumana. Ikot lang tayo. Nandito rin tayo eh. Ikutin muna natin yung San Nicolas. Ha? Hindi. Hindi one way. Saan? Ito. Ito, bakery oh. Ha? Ayun, bakery dyan oh. Ha? Hindi, ito ayun, bakery oh. Doon tayo oh. Baba. Ito na. Kanina, tagal kong hinahanap ang bakery. Ngayon nakita ko yung bakery. Ha? Oh, pwede natin magpatimplang kape dyan. Ayun, tinapay oh. Ano? Kasi, ano? Aga. Yan mga. Okay. Buti na lang, gandang panahon dito, no? Ang tagal ko nag-abang ng bakery, noon na makakita ko ng bakery. Sa Pare, daming lamok. Hindi ka, kasi pare,
alam mo nakutkot ko yung ano, yung parang nilagay na ano, na para madulas.